nakikita ka sa MPL, palakas mo na. Para hindi siya masyadong mapahiya. Para pagpawisan ako, pagkalaban siya. Hindi ako pinagpapawisan eh. Parang chill. Paano man ano lang ako, parang nagka-classic. Tangan mo pala pagpapawisan, nakikipan tayo. Mas mahirap pa mong TikTok eh, so kalaban si Renegade. Sa araw na ito ay pag-uusapan natin ang paghahamon niya ni Kelra kay Rene J ng 1 vs 1 kay Cho. Rene J, sinabihang takot ng mga fans ni Kelra. Kung matutuloy man ito kapatid, sino nga ba ang mananalo sa kanila? Well, pag-uusapan natin yan sa araw na ito. Pero bago natin ito pag-usapan, huwag niyo kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification bell para mas maging updated ka pa sa mga future uploads natin. Ano pa bang hinihintay mo? Tara! Kahapon nga kapatid ay naghamon nga si Kelra ng 1 vs 1 show kay Rene J na kung saan naglive pa nga silang dalawa ni Idol Sapno para hamunin nga itong si Rene J. Inahamon mo ba si Rene J? Inahamon ko. Rene J, labas! Ay, mabibad na kayo? Chow. Ano yan, pag ninali siya, magkano pa? Ano niya? 50K? Sa bagay, may ipon ka naman, no? May ipon na ako eh. Ano ba dapat? Best of 3? Ha? Best of 3? Best of 3, oh. Best of 3? May 50K ka rin, eh. Pananalo ka. Ano, no? May 50K sa akin. Pananalo siya. Mukha lang sa akin, basta-basta ako. Alam naman natin na mainit nga ang dalawang ito sa isa't isa dahil nga sa trash talka nila sa social media. Pero bago nga natin pag-usapan ang paghahamon ni Kelra, kay Rene J ay pag-usapan muna natin kung paano nga ba nagsimula ang trash talka nilang dalawa. Well, base nga sa kwento ni Kelra, matagal na raw siyang mainit kay Rene J dahil noong wala pa nga sila sa MPL ay na-trash talk na agad siya ni Rene J. Dahilan kung bakit ngayong nakaharap niya na nga si Rene J sa mga off-season tournament ay grabe nga ang gigil nito sa pag-trash talk kay Rene J. Kaya hanggang ngayon ay tuloy-tuloy pa rin ang kanilang trash talkan. Sa pagpapatuloy kapatid, gusto na nga ni Keller na makipag 1 vs 1 siya kay Rene J para patunayan na nga kung sino ba talaga ang malakas sa kanila. Mahirap din kasi yung 1 vs 1 sila sa lane lang dahil anytime ay pwede nga makisawsaw yung mga kakampi nila. Kaya maganda talaga kung maglalaban na nga sila ng 1 vs 1. Ayon nga kay Kelra, kapag nanalo si Rene J ay makakatanggap ito sa kanya ng 50,000 at kung mananalo naman siya ay walang ibibigay si Rene J na kapalit ng kanyang pagkatalo. Partida na raw ito ni Kelra sa kanya. Dahil gusto niya talaga, patunayan na hindi lang siya pang 1-1, pang show rin siya. Di kinaya si Louie. Idol ko yun eh. Idol ko rin naman si Rene J. Kaso takot nga lang may pag-1v1. Ayaw niya pag... Alas. Diba? Sa Chileros mo yan eh. Oo, sa Chileros siyempre. Ano, Rene J? Mention mo si Rene J. Hindi naman yata, hindi naman yata ako ano eh. Hindi naman yata lalaban sa iyo yun eh. Nagchicho ka ba? Hindi. Partida ko sa kanya yun. Kahit hindi ako nagchicho, tatat kayo sa tangan. Kumbaga, para lang sa fans, ganun. Oo, para lang malaman nila. Na hindi ka lang pang 5v5, ganun. Pang all around. Oo, na grabe ka nga doon, no? Sabi ko nga doon, Sir Kelra. Live ko. Sabi ko nga doon, Sir Kelra. Live ka? Hindi, madaming nga... Hindi, ano na yata. Ano ba gusto mong patunayan sa mga viewers? Hindi ka basta-basta mag-chew. Hindi pala yung isang palan-chew ko. Ano? Hindi pala yung isang palan-chew ko. Sinasabi ako pala yung chew mo? Sino yung sabi? Sir Rene J? Hindi, mga fans. Parang gusto mo lang patunayan. Ganun.
Sige. Ikaw bahala ka, matangin mo, kung may pera ka naman, sumasahod ka naman dito, puta, labanan mo. Oo, oh, wala nagkayaman naman ako eh. Alam doon. Guys, ito guys, ito kasi guys, gusto niya na nagagalit siya sa mga, ano, mga haters niya. Gusto niya ang patunayan sa mga haters niya na kayang-kaya niya sa NJ sa 2. Pang-B1-2. NJ, kung ako sa'yo, labanan muna itong bata ako. Para umalis na dito yung yabang na ito. Sobrang yabang na ito, dapat pinapatahimik na ito eh. Hindi lang pang 1-1. Ano yan, pag tinalo ka na rin ni Jay, ibibigay siya. Oo, oh, pag tinalo niya ako. Ay, pag tinalo ko siya, wala. Okay na saan niya. Saan niya na ah, pera. Pag tinalo mo siya, wala akong pera. Wala. Kumbaga, dignidad lang. Ah, dignidad lang, dignidad. Ang kami ko nga, dude. Dignidad lang yan, dignidad. Guys, mayabong talaga ito eh. Labanan ng dignidad ito. Pag tinalo ka din ni Jay, titigil kayo sa pagtatrasa sa kanya. Eh, hindi yun, hindi ba tititigil yun? Hindi rin siya titigil eh. Oo, pag titigil na lang siya ganun. Oo, pag tumigil. Okay, tingnan natin, hindi ko nalaban. Eh kaso, hindi ko alam. Chat ko, gusto mo chat ko? Ha? Oo. Chat ko sa Rene J. Right. Try natin guys. Amo mo sa Rene J. Tol, 1v1 daw. 1v1 daw kayo ni Kelo. Tol, crush to ako. Backstabber kang Ron Kamal. Ron Kamal! Tol, 1v1 daw kayo ni Kelra. Pag nanalo ka daw, may 5k. May 50k. 50k ka. Ah. Yabang mo nga, tol, no? 50k. Sabi. Pag nanalo, ulitin ko, pag nanalo siya, may 50k siya. Pag ikaw nanalo, Dignidad lang. Oh. Bayad lang yung dalawa mo. Oo, oh, bayad lang. Bayad lang dalawa ko. Grabe nga nung mga tarot, ayun do. Malupit. Hindi guys, kasi madaming nagagalit sa kanya eh. Gusto niya rin patunayan kay Rene J na porket hinugot lang siya ay hindi na siya malakas. Kung sa kanya? Hugot lang daw ako, sabi na Rene J. Hugot lang. Oo. Natalo daw kami ng qualifiers na ako. Kung kami nakatapat niyo, pwede kayo nakapasok sa NBA. Ba't hindi talaga ano mo kaya? No? Oo, dito kay Rene J. Patulan na to para matanggal na yabang na itong batang to. Wala talaga guys eh, pinagsasabihan ko na siya na huwag na siya masyado mayabang kaso wala eh. On cam. Paralig na lang natin. Paralig natin, sige. Sa mic. Hugot lang naman si Kendra, hindi ka nakuhali. Ong Sim! Ooooooo! Ong Sim! Nakuhali, guys, mali kayo, nakuhali si Kendra kaso di siya nakapasok. Ooooooo! Imbis kasi siya gumalaw eh. Oh. Ipit na nga gumanaw pero di pa siya nanalo sa akin. Oh! Alam mo sabi mo din na hugot yun. Taray natin, meron pa. Taray mo lang. Hugot lang naman siya. Hugot lang daw ako. Kaya na kung kami nakatapat nila lang yung quali kung di sana hindi sila nakapasok. Ay yung pinakinabang ko eh. Magkatapat yung bracket namin kasi wala pinaglayo. Buti hindi naman siguro kung hugot. Meron mong problema sa hugot guys eh. Meron mong problema sa hugot. Kasi si Benny, hinugot ko lang din. Sino pa? Si Chuck Nung, hinugot ko lang din. Sate, hinugot ko lang din. Isaire, hinugot ko lang din. Sino pa? Halos lahat na kaya si hinugot ko lang. Eh, sino ba kayo nakapasok? Pati ikaw, hinugot ko lang din namin. Sino ba yung nakapasok dati ng X? Season 1. Ako, si Pakbet. Sino pa? Kasi nag-qualifies kami. Sino pa? Si Yolo. 300 teams yung tira naman. Si Yolo. Oh, si Yolo. Baka kay Baron yung teams doon. Ay, Baron yung teams nilalo mo? Ano yung pag-rubok ko? Oh, magagaling yung qualifies. Baron yung teams, alam nyo? Ha? Isa-isa! May Baron ka rin! Puta ka rin! Baka hanggang ngayon, nag-qualifies kayo. Pag may Baron yung teams yun. Ganun kami kalupet! Oo, ano? Ganun kami kalupet, puta ka! Sila, pang ina season para na NXP. Isa pa lang, no? Pangalawa pa lang yun. Oo, oh, tayo. Yung NXP, pangalawang season pa lang, malalaglag na. Ano ba si NXP lang yung tatouch na kayo? Pati yung NXP tinadamay mo na? Ano? Eh wala, ganun na rin tama na eh. Yung team niya eh. Hindi, huwag natin pala yun yung usapan. 1v1 yung pinag-uusapan. Wala ka, hindi ka nasagot si Rene J. Takta-ata eh. Ang sabi? Wala pa. Ngunit, sa paghahamon nga ni Kelra kay Rene J, ay mukhang hindi nga ito papatulan. Dahil ayon nga sa live nito, ay hindi raw siya pumapatol sa mga ipis na siyang dahilan kung bakit sinabihan ngang takot
si Rene J ng mga fans ni Kelra. Well, para sa akin, hindi ito papatulan ni Rene J dahil alam naman natin na nag-focus na nga ngayon ang NXP Solid sa pagpapractice. Baka kasi makaapekto pa ito sa magiging performance niya kung sakaling labanan niya si Kelra ng 1 versus 1. Gayunpaman kapatid, malaki ang tsansa ni Rene J na manalo siya sa laban na ito kung sakaling matutuloy nga ito. Dahil alam naman natin na chogad nga itong si Rene J. Pero kahit nga ganoon, sa ngayon, malabo nga labanan ni Rene J si Kelra ng 1 versus 1. Kaya sa MPL na lang daw sila magtatapat ni Rene J. So kapatid, ano ang reaction mo sa video na ito? I-comment mo sa baba. Maraming salamat.